Hi, morning. Ganda ang kabisdak, no? Pakita ko sa inyo mga kabisdak. Medyo marumi yung tubig eh. Nag-breakfast sila mga kabisdak. Breakfast lang. Sweet. Diyan lalabas yung tubig mga kabisdak, na parang falls ba galing sa mga drainage. Tapos dito sa gitna may tubig galing sa ilalim na parang bubuga. Tama ba yung ano, yung gusto ko sana mapa-picture. Ano sila nakapalo kabisdak ba yung Marites? Naging Marites si ano. Naging Marites Kuya Bisdak. Pero ano sila nakapalo, yung lalaki is ano, Asian, tapos yung babae local. So interesting. Marites version ni Kuya Bisdak. Actually may pagka-Marites tayo mga kabisdak. Maganda yung ano mga kabisdak, yung Marites ka kasi it means curious ka. So karamihan sa mga curious smart. Joke lang mga kabisdak. Kabisdak o si manood na tayo sa TV. Magsama-sama tayo, Bisdak o si. Grabe ang lamig. Yun mga kakabisdak, sobrang hirap magsalita. Sa wakas mga kabisdak, no, resume na yung ano natin mga resume yung resume na yung biking vlog natin mga kabisdak. Ano ngayon, no? 7:30 ng umaga, so hindi na talaga siya ganun ka early mga kabisdak kasi sobrang lamig pa rin dito mga kabisdak kasi start pa lang ng spring, no. Recently pa lang natapos yung winter. Kaya hindi ako makapag-bike talaga na sunrise kasi prefer ko sana talaga yung sunrise na biking mga kabisdak, no. Sobrang lamig talaga, hindi kaya. Kaya kanina gumising ako mga alas 5 AM, pero hindi kaya na mag-bike ng ganong oras para sa akin mga kabisdak kasi hindi naman talaga tayo sanay pa sa ganitong panahon na lumabas ng bahay na nakaganito lang pang bike. Grabe lamig. At isa yan sa reason mga kabisdak bakit na hinto yung pag bike vlog natin o yung biking natin, yung cycling vlog natin nung winter. Kasi winter sobrang hirap mag-bike, napakalamig. Pero ngayon na ano na mga kabisdak, tapos na yung winter, spring na ngayon, makakapagsimula na ulit tayo. So ito yung first cycling vlog natin mga kabisdak. Excuse. Pero sarap sa feeling. Especially makinig ng music mga kabisdak. Chill lang, chill. Sunday ngayon mga kabisdak, no? Sunday morning 7:30. So dito lang tayo mag-bike mga kabisdak sa gilid-gilid sa amin sa mga suburb para makita niyo yung ano, mga tingnan niyo doon mga kabisdak. Very ano pa, very foggy, you know, yung sunahan hindi pa kita kahit ano na, kahit almost napakaingay ng brake natin mga kabisdak. Alright, yung brake natin maingay kasi syempre ilang buwan to hindi nagamit yung bike natin. Pero kagabi nilagyan ko na to ng hangin, itong gulong ng bisikleta, kaya sakto na to. Sarap pag bike. Ganda ng music. Ito yung exact. Tingnan nyo yung mga bahay dito mga kabisdak sa gilid. Di ba ang laki? Para na siyang mansion mga kabisdak. Ganda ng bahay, oh. Ganitong bahay mga kabisdak yung pangarap namin ni Ami. Yung bahay talaga ba? Ganito landed. Ganito, oh. Ganda ng bahay, oh. Kita niyo mga kabisdak. Sana all. Pero mahal kasi mga kabisdak, especially dito sa suburb namin sa Maryland. Ang mahal ng mga ganyang bike.
Medyo ano to mga isdak, no? Nakakapagod to kasi paakyat siya yung daan na pupuntahan natin. Yun. At nanibago huli yung legs ko kasi wala akong exercise mga kabisdak. Ang daming park dito mga kabisdak, di ba? Ito nasa likod na to ng suburb namin. Pero may bike ulit. Hindi pa ako nakapunta dito, kami ni Gian. Sa side na to. Ang laki din ng bahay dun mga kabisdak. Tingnan yun. Yan o. Ha! Kakapagod. Ha! Ang ganda ng mga bahay. Wala na. Mga 5 minutes pa lang, pagod na ako. Uwi na tayo mga kabisdak. Kaya to. Dandahan lang. Yun, ganda ng bahay. Oh, mga kabisdak, yun na yun. Wow! Sana all. Yan ba? Tingnan natin sa malapitan. Ito mga kabisdak ko. Puting puti. Pagod na si Kuya Bisdak. Pahinga muna tayo. Ang ganda ng ano dito. Nakapagod. Tingnan itong bahay sa likod ko mga kabisdak. Napakaganda, di ba? Kahit dito sa harap ko, yung sa harap ko, napakaganda. Kahit doon. So pahinga muna tayo saglit mga kabisdak. Actually doon tayo magpahinga. Merong gamit na ano, merong mga gamit na dito tayo dahil sa kalsada. Merong gamit na tinatapon mga kabisdak. Look at this. Kasi ang yaman ng ano yaman na may-ari ng mga bahay ba, ng mga gamit. Merong gamit na tinapon. Merong car seat. Ang ganda nito. Ito ba? Ang ganda nito. Kunin ko nga yan mga kabisdak. Pag uwi namin. Pag uwi ko. Yan pa. So pahinga muna tayo mga kabisdak. Time out. Alright, let's go mga kabisdak. Continue tayo. Ang ganda ng mga bahay talaga dito mga kabisdak. Grabe. Ito, ganito paluma-luma lang ito mga kabisdak. So, pero mahal yan. Mahal yan kasi ano talaga siya, lot. Ito, meron pa siyang barko. Meron pa siyang ano, yacht. Yacht ba ang tawag niya? Maliit na barko ba yun? Barko, boat. Maganda yung pupuntahan natin ngayon kasi yung destination natin. Ingay ng break. Pagpasensyahan nyo na yung lease, for rent dito. Bahay, parang hindi siya bahay, parang siyang ano, parang siyang opisina. Pangit yung design nyo, sayang, corner pa naman yung ano niya. Corner yung pwesto niya. You know, lumalabas yung sipon ko mga sak. Pasensyahan nyo na. So yung final ano natin mga bisak, final destination natin na dun yung yun nga, final destination sa ano, sa Maryland's Park. Ganda dun mga bisdak, Maryland's Park. Yung may man-made na waterfalls. Alright.
You know, cute ng bahay, oh. Linis. Dito tayo daan mga kabisdak sa may runabout. Parang walang pedestrian lane. Right. Walang pedestrian lane. Hi. Ganda, alright. So diretso na to siya mga bisdak. Doon tayo lalabas malapit na sa park. Ganda din ang bahay, oh. Ito din mga bisdak. Lipat ko yung camera dito sa kabilang side, kabilang kamay ko. Ito lang, ganito mo na. Mamaya mga Zach, yung lakad namin mamaya is pupunta kami sa ayusin ko man ang camera mga Zach, meron pala tong tubig. Right, continue tayo. Mamaya pala mga kabizak, yung ano namin lakad namin ngayon is pupunta kami sa mall para bilhin yung mga kulang namin na gamit, no, para sa camping trip kasi next Sabado na. So next Sabado na mga kabisdak, yung camping namin with friends, kasama yung mga kaibigan namin. Sa ano kami pupunta? Sa, ayun, malapit na sa Melbourne. Road trip siya, kaya enjoy. And first time yan namin mga kabisdak na mag-camping, no? Ganda ng bahay. Dami mga gandang bahay talaga mga kabisdak, no? Yeah. Ito pa sa kabila. Yan, so first time namin yan mag-camping, yung nasa tent talaga. Dahil dati hindi namin siya magawa mga kabisdak. O hindi namin siyang gawin dati, pero natatakot kami kasi hindi naman kami PR. Ang ganda ng bahay, cute. Hindi kami PR ba, so natatakot kami magkasakit, or you know, marami kang mga merong emergencies tapos hindi kami PR. So yun, pero ngayon medyo kampante na kasi meron na PR, meron na Medicare, yung sa health support in case magkasakit. And yun mga kabisdak, marami tayong ano, pag na-try na namin yan at nagustuhan namin, balak din namin mag-camping ni Ami na yun, kami lang tatlo ni Gian, para matry din talaga natin na kami-kami lang. Medyo nakakapagod nito siya mga kabisdak kasi paakyat to, you know, paakyat. So i-off ko muna tong camera mga kabisdak para maibigay ko yung lahat ng energy ko sa pag ano nitong bike. A few moments later. Hindi kanaya ng power ni Kuya Bisdak. Yun, tinula ko yung bike mga kabisdak kasi ano dun, paakyat ba, wala pa sa kondisyon yung katawan natin mga kabisdak. Kasi ito yung first bike vlog natin. Gasoline station sa harap ko, BP yung brand. Tapos dito naman mga kabisdak, college, Serdon College siya, high school ata to eh. Grabe, pagod. Pero itong bahay nito mga kabisdak, ito na yung design niya. Parang siya may torre ba, ang linis oh. Ang ganda na pagka-maintain ng ano niya, garden. Pero para siyang opisina mga kabisdak, no? Para siyang opisina na bahay. Hala, tingnan niya sa harap mga kabisdak. Sobrang nakaka-enjoy din mga mag-bike mga kabisdak. Bahay, magandang bahay. Magandang bahay. Grabe. Ang ganda ng bahay. Meron pang garage oh. Mapapasana all ka na lang mga kabisdak eh. Ganyan yung pangarap ko mga kabisdak oh. Meron kaming bahay na ganyan. Hindi ganyan kalaki, pero I mean malaki yung front yard, tapos may garage sa gilid. Para yung garage sa gilid, doon yung mga gamit natin no.
yung mga ano yan, mga tools, yung kotse pwede natin i-park, pwede natin linisan, ayusin. Pero mahal mga kabisdak. I'm not sure, to be honest, kung kaya namang ma-afford yung ganyan. Kaya naman siya kasi mostly dito mga kabisdak, ano naman, home loan ba, yung utang. Tapos bayaran mo ng 20 years to pay or 30 years to pay, yung kung sa atin parang pag-ibig, ganun. Pero pinag-iisipan din namin ni Ami kung papasukin namin yung ganyan, especially pag sigurado papasukin namin yan mga kabisdak, kasi plan namin talaga na magkabahay dito, tapos home loan din kasi wala naman tayong cash. Pero pag-iisipan namin na mabuti yung amount, kung gaano kalaki yung kaya namin utangin, kasi habang buhay mo yung babayaran mga kabisdak eh. Unless na swertein tayo sa ating crypto investment at maging milyonaryo. So pwede na, cash saan tayo? Saan tayo? Dito na lang. Bahay din oh. Ganito yung gusto kong bahay talaga mga kabisdak. Ay, ano yung kinikwento ko sa inyo kanina mga kabisdak? Ayun oo. Pero hindi ko sure kung saan tayo. Meron mga aso. Oops. Doon tayo, diretso tayo. Dito tayo sa kalsada. Mga aso. So, sarap magbike sa gitna ng kalsada. Walang ibang ano, walang ibang sasakyan. So, yun. Kami pala ni Ami mga Zach, nung pag mag high school na si Gian, kasi darating yung point no, mag high school na si Gian. Parang gusto din namin, hindi pa namin sure, pero meron kasi kami na-meet sa birthday party ba niya. Yung anak daw niya nasa boys high, yung all boys, kasi common yan dito din mga kabisdak. So, pinag-iisipan din namin na pag kumuha kami sa bahay, yung high school na malapit siya sa high school at anong klaseng school. So yun. Meron kino-construct na bahay mga kabisdak. Mahirap din magbike mga kabisdak na nagsasalita. Ubos yung hangin Tingnan yung bahay meron siyang chair, malaki upuan sa harap. Ay meron magja-jogging siya. Dito pala to lulusot. Tagalog ng lulusot. Dito pala to lalabas sa mga kabisdak. Dito siya lalabas sa green tanan sa Ush ba dito. Pakita ko sa inyo yung school, yung public school na may before and after school care, yung kay Gian. So yun mga kabisdak, ito dyan siya. Hindi to kaya mga kabisdak, hindi ko to kaya i-bike, paakyat wala tayong power dyan mga kabisdak. Ganda ng mga bahay ganda ng bahay. Hanggang dito lang, tapos tulak natin yung bike. Yan yung mga bahay na nagsunod-sunod. So dito nga sa likod, may bandang likod ng bahay namin mga kabisdak hindi kaya. Kaya to siya mga kabisdak. Siguro kung makapag bike na ako na 5 beses, tapos pag yung bike natin maganda talaga. Itong bike natin sa ano lang tayo, sa Big W, $100 something or magkano ba yun. So yung nasa kabilang side mga kabisdak, yan public school siya. Yan yung before and after. So dyan namin iniiwan si Gian pag meron kaming trabaho sa office. Tapos ano yan, halimbawa yung school kasi ni Gian until alas 3 lang, di ba? So from 3 PM to 5 dito siya pupunta. Continue ako sa highway to siya mga kabisdak,
highway pa. Yan. At least pababa siya. Oh, pahinga muna. Enjoy natin yung hangin. Ha. So pababa siya mga kabisdak, you know. Until dun sa, ano ba ito, nasa gilid? What's here? Bahay. Pangit yung pisto nila, highway. What's this? Bahay din. Alright. Bahay din mga kabisdak. Pangit yung pisto nila kasi highway. Ayaw na ganito. Maingay ito, maingay, tsaka delikado. So yung mga sasakyan mabilis magpatakbo. Oh! Peps! Basa yung mukha ko. Nabasa yung mukha ko mga kabisdak. Uy! Alright, so doon tayo lalabas dito mga kabisdak sa Maryland's Park. Woo! Sarap mag-bike. Yan yung park mga kabisdak. Oops. Hindi tayo pwedeng doon tayo sa kalsada. Alright. Pasok tayo dyan mga kabisdak. Maganda dyan. Then chill na lang tayo dyan. Woo! So marami pa tayong pwedeng i-bike dito sa area namin mga kabisdak, no? Isang side lang to sa napakaraming sides na hindi ko muna kailangan lumayo yung pumunta ng malayong suburb. Okay na ako dito sa area muna namin kasi napakarami pa natin kailangan i-discover dito sa lugar namin mga kabisdak. Next time saan tayo? Baka doon tayo sa lugar ni Kina tapos mag-inom tayo ng kape doon. So pasok tayo dito mga kabisdak. Pwede naman pumasok dito kasi mayroong tennis court. Alright. Yun o. Tingnan natin saglit yung mga naglalaro ng tennis. So tennis din yung isa sa number 1 sport nila dito mga kabisdak. Yun. So alright. Mga Asian yung naglaro, mga Chinese. Actually magandang sport on tennis eh. Pag gusto ni Gia na maglaro, yung gusto niya yung mag-request siya na mga kabisdak na tayo saglit mga kabisdak. Panoorin natin. Daan na, alis na tayo. Pasok tayo dito sa park. Dito nag-birthday last time si Gian mga kabisdak eh. Yung 6th birthday niya, puntahan natin yung lugar kung saan siya nag-birthday last time. Ano pang tao yung park oh. Yan, ito. Yung pwesto na to mga kabisdak, dyan nag-birthday si Gian. Yan, sa loob ng dun sa kabilang side, yung sa loob ng kahoy parang may fence. Merong playground. Kaya dito siya nag-birthday dati kasi yan nga, merong playground sa harap. So dito yung pwesto na yan, inoccupy namin yan mga kabisdak. Dyan kami. Marami din namalo yung mga close friends namin. So malapit na naman yung birthday ni Gian. Nag-iisip kami kung saan mga kabisdak na saan natin i-held yung birthday niya. Siyempre maghanda pa rin kami mga kabisdak kasi memories. Tsaka kaya nga tayo nagsikap ng trabaho para mapasaya natin si Gian talaga. Napakabait na bata ni Gian mga kabisdak, asin. Napakaswerte namin na
Hindi ko siya ina-appreciate dahil anak ko siya. Kaya pati ako mismo believe sa ano ni Gian ba. Napakabait na bata, masunurin, respectful. I'm very happy. Sana hindi siya magbago until lumaki siya. Ito park nito mga Jack. So yung name ng park nito is Central Gardens Park. Pwede pumasok yun, 9 AM. Ang oras na ba ngayon? Meron kasi yung mga animals dyan mga kabisag. Pwede sila pumasok dyan mga kabisag, no? Pasok ka tayo. Kasi bukas naman yung gate eh. Parang wala pang 9 AM ngayon pero pasok naman tayo. Tingnan nyo mga kabisag. Merong birds. Dito sa side, ano meron dito? Ay, lumapit sa atin yung bird. Ano? Napakalambing na bird. Hello bird, good morning. Ay, ano yun? Ano andyan? Ano yan? Tignan nyo yung isa. Napakalaki. Malapit yan. Ostrich. Ostrich yan. Term niya ng Hazak. Yan o, lumapit siya. Kilala niya siguro ako. Ito yung tatay ko. Hello. Hello. Pogi. Napaka-pogi mo. Alis mo na ako. Doon tayo sa unahan. Discover. Meron kayang buaya dito mga kabisag kasi meron tubig eh. Ano? Merong buaya dito. May mga black swan. Oh. Dito tayo. Ang ganda. Ang ganda sobrang sarap sa pakiramdam. Meron music. Thank you Lord. Thank you sa blessings. Tara. Let's tayo. Ano dito? Wala bang kangaroo dito? Sana may kangaroo sila. Saka libre lang ito mga kabisag. Wala itong bayad. Ah, yan nga, may kangaroo. Meron tayong kangaroo na nakita mga kabisag. Dalhin ko nga si Gian dito, mag-bike kami. Lagyan na namin yung bike sa, no, sa Subaru, kay Subi. Merong bike mga kabisag. Merong bike, merong kangaroo. Sarap mag-bike dito. Para siya naging bike pathway. Ang kangaroo. Nakita ko sa latest upload ni Vlogger Dong. Sabi ni Vlogger Dong yung nag-upload siya 10 facts about Australia. Sa kanya ko lang nalaman na mas marami pala yung population ng kangaroo kaysa sa mga tao dito sa Australia. Parang hindi lang 2 times, sila lang 3 times, parang ilang beses, parang 10 beses yung 10 times, around 10 times yung population. Hindi na tayo pupunta doon kasi mga bird naman. Yun nga yung sabi ni Vlogger Dom, yung population ng kangaroo dito sa Australia mas marami pa sa population ng tao. Baby kangaroo. Uy, may plastic. Yung tao talaga oh, human pollution. Sana makita yan ng cleaner. Labas na tayo. So naka-gate siya mga kabisdak na. So labas tayo dito. Sa napakaganda din. Tingnan nyo ito, kabisdak. Alright. So upo muna ako dito mga kabisdak kasi pahinga. Pahinga tayo saglit. Alright.
pahinga tayo mga kabisdak dito. Yun naman tubig. So ito yung lagi ko sinasabi sa vlog mga kabisdak na napakasarap dito sa Australia mga kabisdak. Hindi mo kailangan maging mayaman eh. Hindi mo kailangan maging mayaman para makapag-family. Tamaan Ito siguro yung helmet no. Hindi mo kailangan maging mayaman para makapag-family bonding. So nagkakampi siya, dito siya natulog. So, upo lang tayo sa break, mag-break tayo dito. Yung tubig. Yeah, meron akong dala na pang energy natin mga kabisdak. Yung biscuit, Oreo, tsaka pulburon. Kasi baka pumayat tayo mga kabisdak, mahirap na, di ba? Kailangan tayo maintain yung weight natin. Tsaka mapapalit ako ng battery ng GoPro ko para meron pa tayong mag-ikot-ikot pa tayo mga kabisdak. Punta pa tayo dun sa maraming falls. So pahinga muna ako dito mga 15 to 20 minutes. Magla-live ako sa Facebook page namin mga kabisdak. So you know, meron pala kaming Facebook page. Madalas akong mag-upload doon ng videos mga kabisdak. And then mas madalas akong mag-live doon kaysa sa dito sa YouTube channel natin. So search nyo lang Bisdak OZ. Right, continue mga kabisdak. Nakapagpahinga na tayo doon ng 20 minutes. So pagkita ko sa inyo, doon tayo papunta. Kita nyo yung mga kabisdak. Merong parang man-made lake yun mga kabisdak. Yan na sa harap. So man-made lake yan. Parang anytime merong parang hindi siya waterfalls, tubig ba na lalabas galing sa ilalim ng tubig. Yun, paano ba explain sa Tagalog yan? Yun, basta. Pero man-made yan kasi hindi yan natural. Yung tubig dyan galing sa mga parang sewage or drainage sa mga bahay-bahay. Alright. Or correct me if I'm wrong, baka natural din yan. So punta tayo dun. Ganda dito mga kabisdak. Ano na pala na ngayon no? 8:30. So 8:30 AM. So mga 1 hour na tayo nakag-bike mga kabisdak. So meron din mga parts ng biking natin ngayon na pinutol ko. Hindi na ako nag-vlog kasi nakakapagod. Merong playground din banda. Puntahan natin. So dito mga kabisdak, kasi na-research naman ito dati. Halimbawa pwede ka mag-birthday. Yan, dito pwede ka mag-birthday dito. Ano lang kayo ng gazebo, set up kayo ng gazebo dyan or mga tent dyan Merong area yung shed yan. Pero yan, na-research namin yan, kailangan mo ipa-reserve. Kailangan mo ipa-reserve yan. Ito may bookings, Yarabi Picnic Area. Kailangan mo ipa-reserve mga kabisdak. Pero mura lang, mura yung bayad nito. Yun Pwede din sa birthday ni Gian, dito na lang din. Sabihin ko kay Ami, at least malapit lang sa bahay. Kasi maraming tables. Saan ba tayo? Doon tayo. Wala makakarinig sa atin dito mga kabisdak. Wala pa masyadong tao. Dito na si Kuya Bisdak. Handa nyo yung kape nyo. Punta na tayo dun sa mga kabisdak no? Sa my lake. Punta pa sana tayo dun maganda dun mga kabisdak Dito na lang tayo. Ganda din ito mga kabisdak. Alright. Nice.
Kape-kape sila nga. Good morning na kape-kape. Hi, morning. Ganda kabisdak no. Pakita ko sa inyo mga kabisdak. Medyo marumi yung tubig eh. Nag-breakfast sila nga siya. Breakfast lang. Sweet. Diyan lalabas yung tubig mga kabisdak, na parang falls ba galing sa mga drainage. Tapos dito sa gitna may tubig galing sa ilalim na parang bubuga. Tama ba yung ano? Yung gusto ko sana mapapicture. Ano sila nakapalo kabisdak ba? Yung Marites. Naging Marites si ano. Naging Marites ko yung bisdak. Pero ano sila nakapalo, yung lalaki is ano, Asian, tapos yung babae local. So interesting. Marites version ni kabisdak. Actually may pagka-Marites tayo mga kabisdak. Maganda yung ano mga kabisdak, yung Marites ka kasi it means curious ka. So karamihan sa mga curious smart. Joke lang mga kabisdak. So alright, napakaganda dito yung ginagawa nila, kape-kape sila. Tapos ito yung view, look at that. Libre lang, so yun yung sabi ko nga, you don't need to be rich, you don't need to have a lot of money here in Australia. Ito yung enjoy, itong mga libre lang na ginawa ng government no, para sa public. Kaya kailangan, pwede ka lang magluto, luto ka lang, adobo, bawa ka ng rice, tapos punta ka dito, katulad ng ginagawa nila, nasa likod ko. Marites ulit tayo. Enjoy na. Alright, diba? So, gusto ko mapapicture actually mga kabisdak. Cute na natin na. Parang yung lalaki hindi Pinoy. Parang yung lalaki parang Indonesian or Malaysian yung lalaki. Right. Gusto ko mapapicture sana sa kanila. Pero nahihiya ko eh. Mamaya na lang. Alright, let's go! Woo! Napaka productive ng morning natin ah. And then ano na ako mga Zach, uuwi na ako. I'm going home to my family. And then magluluto kami ng breakfast dun sa labas, dun sa may veranda namin. Excited ako kasi meron kaming bangus na frozen. I-try naming lutuin siya dun sa ano, sa veranda. Gagamitin namin yung ano, yung stove na nabili namin para pang camping, para matry namin siya. So yun, salamat mga kabisdak na sinamahan niyo ako no sa cycling vlog. Please paki-comment naman mga sa ano yung feedback sa ganitong bahay, kung gusto niyo ba na gumagawa ko ng ganitong vlog din para mas ganahan tayo. Need natin ng konting ano mga kabisdak, inspiration. Ganda magpa-picture dito mga kabisdak ko. Uy, ganda oh. Look at this. Diba? I-video ko nga. I-video ko siya tapos i-share ko sa Facebook page namin. Alright. So salamat ulit mga kabisdak ko. Siguro hanggang dito na lang yung video ko para mas mabilis ako makauwi sa ano mga kabisdak, sa bahay. Mas mabilis yung pag-bike ko. So itong camera GoPro off ko na to. So sobrang salamat mga kabisdak. At tandaan nyo lagi mga kabisdak, mata sa langit, paa sa lupa. See you sa next vlog. Bye bye.